Yan, kapag na-experience nyo yung Samsung TV nyo, kapag kinonect nyo sa cable or antenna, and then walang signal, ay walang sound, yan ang gagawin ninyo. First is scan nyo muna sa channel, punta kayo sa settings, and then hanapin nyo yung broadcast, and then auto tuning. Yan, mag-i-scan siya. This will take around 4 to 5 minutes siguro para mag auto tune siya. Ganap siya ng mga channels. Pwede kayong i-post to, i-post video. O yan, pagtapos na meron dyan close, then change settings. Pag change settings, uulit na naman yan. Oh, binalik. Yan, punta kayo sa expert settings. Pag naka-scan na kayo ang auto tuning, manual scan. Yan, may mga program dyan. Yan, yan, i-ano nyo lang. Pag walang sound, yan, manual sound system, ilagay nyo yung M. O yan, may sound na. And then save nyo. O ayan, may sound na. Just in case na walang sound yung ano. Bago lang kasi yung TV namin, hindi namin alam kung paano gawin walang sound sa cable. Ayan yung pinagpalitan namin. Eto, kinalikot namin, natatak namin yung solution. O, set mo naman yung number 2. Pag naset mo na yung number 1, isa-set mo naman yung number 2. Palitan mo lang yung sound system. Ano ba? Ang gulo mo. Number 2. O, ayan. Select mo yan. Number 2. And then, yan. Palitan mo lang yung sound system ng M para mag-sound. And then save. Ganyan kalaki ang pondo para sa flood control project na ito sa Albuera, Leyte. O, save. Tingnan mo. O, tapos i-back mo nga. Tingnan mo kung parehas yung hertz. Ala, sobra ka. Dami mong ala, broadcasting. Sige. O, expert settings. O, magkaiba yung hertz. Ibig sabihin, pumasok na yung kanina. O, may sound na yun. Kaya nga ako nagbaback para tignan ko yung O, tignan mo nga. I-back mo yung channel kung hindi magkaparehas. Hindi na magkaparehas yan. Magkaiba yung hertz. Anyala, din. 1, 2. Marso ang nakasaad na simula ng konstruksyon. Pero pagpunta ng youth, Oh, magkaiba. Oh, di ba? Ganun lang, ulitin nyo lang. Palitan nyo lang yung sound nang ilagay nyo yung M para magkaroon siya ng sound kasi naka I ba yun or L? I yun, no? Ay, pag walang parang hindi niya nababasa yung I. Ibang siya. Ibang sound settings siya. Kaya ilagay nyo ng M para magkaroon siya ng sound. Yun lang.